If you watch that kind of movie, Wakata. Hello, everyone. Kumusta ang lahat? Kumusta ang Sunday? La, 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 la. Waffle, come to mommy. Come to mommy. Hello. Mag-cheka-cheka saglit. Waffle. Hello. Come here, baby. Come here, love. John, where's the thing for waffle walking? Yeah? You use the blue one? Ah, okay, I have the red one. Come, baby. Come, mommy. Oh my God. Oh my God. Come here. No, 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 mommy. Come, mommy. Don't move. We get your... John, where's the key for Koluma? No, I'll get... Hey. Salamat sa pag-ibig mo.
Isip ko, mamimiss kita. I'm sorry, love. Waiting to mommy. Come, come. Ay. Ooh. Ooh. Okay, you walk. No. Wow. No, ay, no, the different car. We use the one. You use the one. I'm sorry, love. 声じゃないよ。John, where's the key for car, John? Ah, here. Hey, you go there. Get the one. Pasok dito. Lagi. Come. Oh. Ito yung lagayan ni Waffle. Pag magbiyahe minsan, pag ito yung gamit na kuruma. Pag yung sa isa naman, ano. No. No. Okay. Walk. Where are you going? No? Put this one inside. Because you don't need this one. Ita. Chow. Ay, go out. You walk. Hey. No, here. Iyo. Come here. Go. It's cold, Waffle. It's so cold. Oops. Speed time. Ito yung bahay namin, guys. We are here outside. Gusto kasi siyang lumabas kasi na-bored. Salon yan siya dyan. Salon. Doso. Eh. Just play na. Yay! No. Don't go there. Just stay here. Ang lamig. Waffle. Baby. You don't want to pee? Huh? Okay. So, i-tour natin sila, Waffle. May lemon kami dito.
Yung orange, wala ng bunga. Hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. So, ito yung old style. Hello, sir. Salamat. Old style ng Japanese house. So, ito yung apartment namin. Salamat, sir. Nasa labas kami ng apartment. So, gusto kasing lumabas ni Waffle na init doon sa loob ng bahay. Ito, wala pang tao dito. Yes, sir. Pero hindi naman as in kasi paano na, pa-spring. Ito. May ano sila dito guys, yung parang balon ba yan, oh? Bike ni anak. Matagal na yan, 100 years, something. Ebe, walk, walk, walk. Walk, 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 walk. Walk, walk, walk. Walk, walk, walk. So, ito yung ano, sir, yung yan. Yung ano yan siya, mga old style na apartment dito. Ano na siya, hindi siya mahala sa 3 lapad monthly. Usually, yung mga apartment dito sa Japan is yung pinakamura is 5 lapad. Depende sa style at saka pag mga bago, mahal talaga. Ito, sample. Come here, baby, come here. We show it to them what's inside. Ito yung luma. Walang pa nag-rent dito sa apartment namin. Yan. Yan yung ano. Wala pang nag-rent. No, baby. Goat. Nakakatakot. Walang tao. Baby love. No, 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 no. Close, close. Close. Na thank you sa patambay. Mega, mega love shout out to sir. Na-board kasi si Waffle, kaya nilabas ko. Hey, baby. Di muna kami punta ng malayo kasi may lakad kami. Say hi to them. Say hi to them. Baby love. Say hi to them. Siya, nilalamig siya. Oh, naka-winter clothes. Yung bahay namin, malapit lang sa kalsada. Hey! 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 Ano siya? Toy poodle. Toy poodle. Sir Joel TV. Baby love. Toy poodle to siya, sir. Ang bait-bait nito. Say hi to them. Say hi to them. Say hi. Say hi to them. Say hi. Say hi. Say hi. Say hi. Say hi. Say hi. Hi. Hindi naman as in. Sanay na. Say hi. Ay! Say hi. Say hi na. Hello everyone. My name is Waffle.
My name is Waffle. Mabait to siya. At saka OA. My name is Waffle. Oops. No, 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 no. Close, we close. Tsaka mabait. Pasok tayo, lab. At saka mabait si Waffle. Mamaya na kasi. Hintay ko pa si anak. Nawala yung internet. Come here. Are you tired? Are you tired, baby? Kiss mommy na. Kiss mommy. Napagod. Ay, napagod ikaw. Napagod ikaw. Napagod si Waffle. Thank you sa patambay, sir, ha? Kape tayo, mga api tayo. Saan ka ngayon, sir? Come here. Come here. Come here. Yes. Ano to siya? Wala to siyang CPR. Nakakaano naman to music, oy. Yes po. Ano ako sa music, oy. Naantok ako. Ito, I love this one. Then you wear that one when we go out? Okay. Ite. Yeah. Ay. Thank you sa patambay. Para to siyang ano, sir. Para to siyang baby ko. Parang baby to na OA. Hello, Lagaw Channel. Mega love shoutout. Saan yun si Sir Lagaw? Itong live ko, actually dapat lalabas ako, sir. Ngayon, nag-text kasi yung friend ko na mag-dinner daw. Kaya hindi natuloy. Wait ko lang yung time. Thank you, Lagaw Channel. Oh, may jacket ka na. Yes, mabait ito, si Waffle. Mabait po si Waffle. Ay, mabait ito si Waffle. Yeah, thank you, thank you, thank you.
Sir, kumusta yung COVID sa sa Manila? Sana okay na oy para makauwi na kami oy. Nakakamiss ng umuwi ng Pinas. Nga. Parang na-stuck na tayo. Saan ka pala ngayon, sir? Nasa abroad ka? Sir Joel? Nais ko, biningakit na dalangin ko. Ah. Ano ba yung pinapanood nyo, sir? Bakit, hindi update? Kasi ako, nanonood talaga ako ng news sa GMA at saka ABS-CBN. Saan sa Pinas? No, baby. No. Don't go to table. Gusto niyo Di nakafocus po sa Ay nako, wag masyadong mag-focus kay Lolo oy. Kay ma-stress tayo sir oy. Na-stress ako diyan ko konti kaya naka-realize ako na enjoy lang natin oy. Kailan ka mag-live sir? Kailan kayo mag-live? Tambayan natin. Ten minutes more. Hay. Bago. Ay, naku. Oo nga. Dati, yung ako ba, na kay Lolo ba, naghanap ako ng mga banana, na-stress ako dyan, nakatulog ako ng bandang 4 a.m. Oo nga, nakatulog ako ng 4 a.m. Ginuok ko. Akala ko okay lang kasi feel ko okay lang sa katawan ko. Pagka kinaumagahan, sumakit yung ulo ko talaga, grabe. First time ko yun, grabe ang sakit. Nag-take na ako ng pain reliever. Wala. Kaya hindi ko na yun uulitin. Tinry ko lang. Tapos ang nangyari, alam nyo po, nalagas. Nalagasan ako ng 11. Ewan ko yung mga ko siguro. Hindi ko alam. Baka may mga dami talagang budol. Ay, hindi mo pinapansin si Lolo. So, ano yung pinapansin mo sa YouTube? Tulong na siya. Ay, pakon. Hi, Sir Lagaw. Sa Japan yan si Sir. Taga-Japan din yan kasi. Itong ko, Sir, itong LS ko, biglaan lang talaga to. Parang, wala lang. Pang na din natin ba? Kasi 1K na ako. Ilan na yung banana mo, Sir? Monica na, Sir. Money. Oo nga, no. Abay. Yung madali lang naman yan siguro kunin. Kasi magkano lang. Abay.
Dapat may 10 talaga, no? Thank you sa 3,000 million viewers. Ay! Hello, Sisterette. Wala, Sisterette. You know, it's Sunday. It's beauty day. Hello, Sisterette. Nag-ano lang ako, Sisterette, nagplansya. Kasi, every Sunday talaga, nag-ano ko, nagpa-facial, nag-hot oil. Basta Sunday, are you okay, John? Basta Sunday talaga, Sisterette. Relax day lang ako, then hug-hug kay Waffle. Sir, dikitan mo si Milona Art, sir. Legit yan talaga, promise. Mabait yan, sir. Ganda din ng content. Galing kami sa labas ni Waffle Sisterette. Nag-ano lang ba? Gusto niyang lumabas. Yes. Pero alam mo naman, behave talaga to si Waffle ko, itong dog ko. Saan nagmana, no? Sa akin, behave. Behave to, mana kay Mami Grace. Behave to. Milona Art, pababa ng bahay. Vice versa, Japan to Philippines. Philippines to Japan, ganon yun. Sisterette, baba ka na ng bahay. Legit yan si Sir John. Ano eh? Vice versa dati, mama. Aninuhan ko siya, Sisterette, to yung luma naman to yung damit niya. Inanuhan ko. Binihisan ko siya kasi Sunday, diba? So, bago din siya, no? So, pag maganda si Mami, maganda din si Waffle. Oy! Thank you, Sisterette. Basta? Ay, pa. Okay. Mabait. Thank you. Mega love shout out to Sisterette Milona Art. Ano to siya, straight, medyo maliit na sa kanya. Ipadala ko to sa Pinas kasi may dog din kami doon, di ba? Oh, sige. I-PM ko, sir. Oh. Itinda ko naman to sa online. Kawawa. Oh, alam mo, pag mag-anak, hindi din siya umaalis. Super ay, mahal ko. May naano ako dyan na, remember? Si Stevet, tawag nito. Oh, malamig siya. Pero hindi naman as in kasi diba pa spring na dito. Pa cherry blossom na. Maglo-live ako doon talaga sa cherry blossom. Ganito ako sa Stevet kasi medyo malamig pa. At saka si Afa, magagalit din siya pag sobrang sexy ko sa sa live. Mahal ang bugas. Dangti TV, mega love shoutout. Lagyan natin ng jacket si ma'am. Hello, ma'am. Salamat sa patambay, ma'am.
Sana all. Palagi nang uusap. Hoy, tusok na daw, day. Ipatusok niyo naman, ay. Mamaya, mag-live ako mamaya. Niantok na naman yung baby ni mami, eh. Magdikitan kayo dyan, mga madam. Break your heart. Savage love. Na-miss ko na talaga mag-disco, oy. Close pa kasi dito, eh. Tsaka bawal kasi magagalit si Afam. Magdikitan ang mga loves. Mga legit lahat. O, sige, sige, ma'am. Sige, ma'am. Tusukan natin. Wait lang, ha? Tusukan natin si madam. Ah, hello, sir. Mega, mega love shout out to Sir Lodies. Baby love, wait. Ay, naku. Tusok pa more. Yes, yes, yes. Thank you, sir. Sir Lodi, Lloyd's home. Thank you, thank you. Patapos na ito kasi maalis na kami. Thank you, sir, ha. Si madam, babalikan ko mamaya si madam. Alis na kami, magdi-dinner na kami. Thank you sa patambay. Ayan o, hanapin. Thank you, thank you. Aray, baby love. Oo nga, sir, okay lang. Oy, at least nakahabol. At saka, pag mag-live kasi ako, sir, minsan, ano ba, wala sa schedule. Depende sa mood ko. Dapat Sunday, hindi ako nagla-live. Kaso, parang nainip ako ba, parang ano na din. Sige, si Milo na art. Milo na art. Sis, i-add kita sa bago kong ninja. Milo na art. I-add kita. Ito. Sa bago kong ninja. Verified ito, ha. Pang-anim ako, sis. Sino nga pa yung nandito kasi para ano ko dito. I-add ko dito. Live chat. Alright. Sir, thank you pa sa patambay, sir. Aalis na kami kasi po may dinner pa. Nice meeting you all sa mga bago and I'll support you kung mag-LS po kayo. Ano, Sir Lodi, salamat. Ma'am, salamat. Sir Joel, salamat. Mega, mega love. Shout out everyone. And Milo na art. Si Auntie. Thank you for watching. Say, I love you all. Arigato gozaimasu. Salamat. Bye-bye po. See you next time.